Dalawang lalaki sa San Fabian, arestado naman sa kasong statutory rape. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Arestado ang dalawang lalaki sa magkahiwalay na operasyon ng San Fabian Municipal Police Station nitong Lunes dahil sa kasong statutory rape sa ilalim ng Republic Act 8353 o ang Anti-Rape Law of 1997. Unang naaresto bandang alas 10:30 ng umaga ang isang 22 anyos na garbage collector na kabilang sa listahan ng top 1 municipal most wanted person ng bayan. Kasunod nito bandang alas 12:20 ng hapon nadakip din ang isa pang suspect, isang 18 anyos na construction worker na nasa listahan naman ng top 3 most wanted person. Ayon sa pulisya, parehong walang inirekomendang piyansa para sa dalawang akusado. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa ng San Fabian Police Station ang mga suspect habang isinasagawa ang kaukulang dokumentasyon bago dalhin sa korte. Kasama mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.